operations sa Siargao Island. Cleanup project ng DENR sa Kalumpit River sa Bulacan, layon daw mabawasan ang pagbaha. Mga bilin na gawa sa recycled materials, bumida sa isang barangay sa siyudad San Fernando, Pampanga. At raffle prizes handog ng Robinsons at CLTV sa mga tagatangkilik ng Giant Lantern Festival. Magandang gabi mga karehiyon, ako po si Justin Dizon at sa ngalan ni Jennifer Salenga, oras na para sa mga mainit na balitang Central Luzon. Matapos bayuhin ng bagyong Odette ang katimugang bahagi ng bansa, kabilang sa mga labis na pinsala, ang malaparaisong isla ng Siargao. Ang Subic Bay Metropolitan Authority nagpadala na ng mga tao upang tumulong sa clearing operations sa naturang lugar. May detalye ng balitang yan si Jennifer Salenga. Kitang-kita sa video na ito mula sa militar ang matinding pinsalang tinamo ng Siargao nang manalasa ang bagyong Odette nitong nakaraang linggo. Tumambad ang mga sira-sirang struktura, mga nagibang tahanan, mga inilipad na bubungan at mga pinadapang puno na kung inarawan ng mga residente ay wasak-wasak ang kanilang lugar. Dahil sa tindi ng hagupit ng bagyong Odette, maging ang linya ng kuryente at komunikasyon ay apektado rin. Ang mga residente maging ang mga local government unit humihingi na ng saklolo lalo't magpapasko pa naman. Nitong linggo, nagpadala ng team ang Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA upang tumulong sa clearing operations sa Siargao Island. Ayon kay Attorney Wilma Aisma, SBMA Chair at Administrator, 11 kataong kanilang ipinadala mula sa Fire Department. Dahil batid nila sa panahong ito, kailangan ng lahat ng tulong na maaring ibigay sa mga naapektuhan bagyong Odette. Kasabay nito ang panawagan ng dasal ng administrador para sa ligtas na pagbabalik ng kanilang team. Bukod sa manpower support, tutulong din daw ang SBMA sa pamamagitan ng donasyon sa mga lugar na matinding napinsala ng bagyo. Ayon kay ASMA, tumatanggap ang ahensya ng anumang donasyon sa pamamagitan ng kanilang Public Relations Department. Kumakatok din ang SBMA sa Subic Bay Freeport stakeholders na may mabubuting puso na tulungan ang mga kababayan natin sa Visayas at Mindanao na humihingi ng saklolo. Kabilang sa mga donasyon ay pinananawagan ng SBMA ay sleeping mats, hygiene kits, easy open canned goods, mosquito nets, pre-loved clothes at mineral water. Para sa mga katanungan at drop-offs, maaring tumawag sa Public Relations Office ng SBMA. Nananawagan din ng dasal ang administrador para sa muling pagbangon ng ating mga kababayan sa Visayas at Mindanao na nabiktima ng bagyong Odette. Jennifer Salenga, CLTV News. At kaugnay po ng balitang yan, kanina lamang nakapanayam ho natin sa programang CLTV Balitaan si Ginoong Giovanni Polistico ng Visayas Risk Reduction Network. At sila ho ay ika nga nasa mabuti namang kalagayan, siya at ang kanyang pamilya, subalit malaki pa rin ho ang talagang pinsala nitong bagyo dyan ho sa may Metro Cebu at may mga ilang lugar pa rin ho ang wala raw kuryente at wala ring signal para ho dun sa mga may kaanak na nais kumontak sa kanila ay hirap daw ho talaga dun sa paghahanap ng signal. At para naman sa mga donasyon, maaari daw po kayong makipag-ugnayan sa tanggapan ng Concern Incorporated dito ho sa may Dolores, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sa iba pang balita, isang gabi ng parangal at pamamaalam ang idinaos para sa pinaslang na mamamahayag na si Jess Malabanan na pinangunahan ho ng Pampanga Press Club. At dito ho, muling sinariwa ang kanyang naging kontribusyon sa larangan ng pagbabalita at maging ang kanyang mga katangian bilang isang kaanak at tunay na kaibigan. Narito pong detalye ng balitang yan. Inorganisa ng Pampanga Press Club ang isang gabi ng pamamaalam at parangal para sa pinaslang na veteran journalist na si Jess Malabanan. Nagtipon ang mga mamamahayag, kapamilya at kaibigan ni Malabanan sa Holy Trinity Chapel sa Bacolor, Pampanga upang muling bigyang pagpupugay ang kanyang naging ambag sa industriya ng media. Si Jess po ay kilala namin bilang isang masipag na reporter. Marunong sa kanyang piniling trabaho at mga isyong kanyang tinalakay. Si Jess po ay hindi lang isang police reporter. Itong huli, nakita namin ang paglago niya at nabasa namin ang iba't ibang mga storyang sinulat niya sa business,
investments, governance, housing at iba pa. Ang Philippine Information Agency inalala rin ang pagiging patas, balanse at makatotohanang mamamahayag ni Malabanan. Sa isang mensahe na ipinadala ni PIA Central Luzon Director William Beltran, sinabi nitong naging tulay ang mga balita ni Malabanan upang maipaabot sa komunidad ang iba't ibang serbisyo para sa taong bayan. Si Kuya Jess sa mga kaibigan natin sa media na walang sawa at walang pag-aatubiling sumusuporta sa PIA Region 3 sa pagpapalaganap ng akma, wasto at makatotohanang impormasyon patungkol sa napakaraming programa at serbisyo ng ating pamahalaan nang sa gayon ay maabot ang mas maraming komunidad at mabigyang kakayahan ang mga mamamayan na lubos na mapakinabangan ang mga inisyatibo ng ating gobyerno. Ang National Union of Journalists of the Philippines patuloy rin sa pangangalampag sa mga kinauukulan upang sa lalong madaling panahon ay makamit ni Malabanan ang hustisya. Siyempre ho, ito ho kami dun sa paghahanap ng hustisya at pakikiisa din dun sa panawagan na mabigyan po ng katarungan ito kung nangyari sa sinabi ni Kuya Jess. Kuya Jess ho, isang napakabait na media practitioner na kasamahan namin. Lalo na ho sa aming mga medyo bata-bata, isa ho siya dun sa mga laging nangangamusta at nagpapaabot ng yung kanyang regards ko, ganyan, tatanungin ka kung okay ba kami, ano yung pwede niya maitulong. Samantala, hindi naman kumbinsido si Pampanga Press Club outgoing President Tonet Orejas sa pahayag ng Presidential Task Force for Media Security na hindi work-related ang dahilan na pagkakapaslang kay Malabanan. Sa inisyal na investigasyon kasi lumalabas na ang pagtulong ni Malabanan sa ilang magsasaka ang dahilan ng pagpatay sa kanya. Ayon kay Orejas, hindi naman lalapitan ng mga magsasaka si Malabanan kung hindi ito kilalang miyembro ng media. Muling giniit din ng PPC na hindi sila titigil hanggat hindi nakakamit ang hustisya para sa pinaslang na kabaro. Si Malabanan ay ika-22 journalist na napatay sa Pilipinas simula nang maluklok ang kasalukuyang administrasyon noong 2016. Si Malabanan ay kasalukuyang news correspondent ng pahayagang Manila Standard. Naging bahagi rin siya ng Reuters kung saan tinutukan niya ang mga storyang may kinalaman sa war on drugs na kalaunay binigyang parangal ng Pulitzer noong 2018. Raynel Pawid, CLTV News. Pangan sa pagbabalik ng CLTV News. Cleanup project ng DENR sa Kalumpit River, layong mabawasan ang pagbaha. At mga bilhin na gawa sa recycled materials, bumida sa isang barangay sa siyudad San Fernando, Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Upang higit na mapalalim ang Kalumpit River, sinimulan na ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang paghukay ng mga basura dito. Paraan daw ito para maiwasan ang pag-apaw na siya ng mga nagdudulot ng pagbaha hindi lamang sa bayan ng Kalumpit, kundi maging sa mga karatig bayan. Narito pong detalye ng balitang yan. Sisimula na ngayong buwan ang malakihang cleanup project sa 8 kilometrong Kalumpit River sa Bulacan. Ito'y upang mabawasan ang insidente ng pagbabaha sa mga mabababang lugar at upang mapabilis din ang rehabilitasyon ng Manila Bay Area sa Central Luzon. Ito ang inanunsyo ni Environment Secretary Roy Cimatu sa kanyang pagbisita sa probinsya kamakailan. Binigyang diin ni Cimatu na mahalagang hukayin ang mga nakalubog na basura upang maiwasan ang baha dulot ng baradong daanan ng tubig at maging ang pag-apaw ng ilog. Ang Kalumpit River ay tributary ng Pampanga River. Ang bayan ng Kalumpit ang nagsisilbing catch basin o tagasalon ng floodwaters mula sa mga lalawigan ng Nueva Ecija at Pampanga. Sakop ng unang bahagi ng cleanup project ang 1.5 kilometer stretch ng Barangay Sapang Bayan, Gadbuka, Frances at Poblacion.
Ayon naman kay Paquito Moreno Jr., Executive Director ng DNR Central Luzon, base sa bathymetric study ng Mines and Geosciences Bureau sa gitnang Luzon, nasa mahigit 300,000 cubic meters ng basura at silt ang nakita sa Kalumpit River. Ang pag-alis sa mga basurang ito ay hindi lamang makatutulong upang mabawasan ang pagbaha tuwing may bagyo. Makatutulong din daw ito na mabawasan ang polusyon sa river system na direktang umaagos sa Manila Bay. Maliban sa pakikipag-ugnayan sa mga LGU, nakipag-partner din ang DNR sa isang construction company na tutulong sa aktibidad sa Kalumpit-Angat River System. Mula nang simula ng Manila Bay Rehabilitation Program nitong 2019, umabot na sa mahigit 168,000 tons ng basura ang nakolekta ng DNR mula sa 22,580 estero, ilog at coastal cleanups na ginawa sa Bulacan, Bataan, Pampanga, Tarlac at Nueva Ecija. Jennifer Salenga, CLTV News. At sa iba pang balita, ito naman ho mga kariyon, upang mabawasan ang basura, isang Belen making contest na gawa sa recycled materials ang inilunsad ng Barangay Sindalan sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Masaya namang nakiisa ang mga residente sa programa. Silipin ho natin ang kanilang mga makukulay at naggagandahang Belen sa ulat ni Marion Lozano. Ang akala natin patapon ng mga bagay, pwede pa palang bigyan ng panibagong buhay. Ito ang naisipang gawin ng mga residente ng Barangay Sindalan sa siyudad San Fernando, Pampanga sa Interpurok Belen Contest na kanilang inorganisa. Ang mga bilen, gawa sa recycled materials. Ayon kay Kagawad Brian Espiritu, naisipan umano ng kanilang barangay council na isagawa ang ganitong klaseng contest upang mabawasan ang mga basura sa kanilang barangay. Dahil di naman sa patimpalak na ito ay lumitaw ang diwa ng pagkakaisa ng kanilang mga kabarangay. Ang pinakamagandang nangyari, sir, is yung unity and cooperation po ng bawat community. At the same time, nakakatulong sila sa ating mga waste na dapat na itatapon na pero magagamit pa rin siya as decorations. Ayon pa kay Espiritu, ito na ang ikalawang taon ng nasabing contest at kumpara umano nung nakaraang taon na 5 purok lamang ang nakibahagi, ngayong taon ay umabot umano sa 11 na purok ng Barangay Sindalan ang nakilahok sa kanilang Interpurok Belen Making Contest. Ayon naman sa mga residente, nakilahok umano sila upang ipakita na maaari pang mapakinabangan ang mga bagay na itinuturing ng basura. Ang kahalagahan po kasi ng mga recycle, katulad po ng mga karton at saka yung mga plastic bottle, kaysa sa matapon na karamihan sa mga tao kasi tinatapon lang nila. So ngayon nakikita nila kung paano gawing yung mga karton. Importante din yung karton at mga yung bote. Marami kang magagawa. Para wala pong gastos at sa makapagbigay inspirasyon sa aming baryo o sa ibang nanonood man lang. Doon po namin naisip ang mga karton na yan, mga recycled materials, para po maibuo po namin itong project na to. Yung mga recycle na gagamit natin sa tamang paraan, hindi napakalat sa daan at yung at maraming silbi sila sa mga bagay-bagay tulad ng paggawa ng mga belen. Imbis na itatapon na lang, magiging basura na lang, nagiging kagamit-gamit pa. At magandang tingnan. Ilan sa mga recycled materials na ginamit sa paggawa ng mga bilen ay ang mga tansan, straw, plastic bottles, plastic cups, karton, dyaryo, mga lumang papel, at marami pang iba. Ang mananalo sa kanilang Christmas Belen Contest ay malalaman sa December 24. Makapag-uuwi ang first place ng 20,000 pesos, habang 15,000 pesos naman ang matatanggap ng second place, at 10,000 pesos naman para sa third place. May mga consolation prize din umano na ipamimigay. Marion Lozano, CLTV News. Pangat sa pagbabalik ng CLTV News, makakasama natin sa kilalanin ng kandidato segment si Arayat Mayor Bon Alejandrino na siyang tumatakbo bilang Vice Mayor naman para sa susunod na halalan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik po ang CLTV News at sa puntong ito, silipin naman natin ang iba't ibang mga balita sa CL News Express hatid sa atin ni JM De Jesus. Binuksan ng Department of Environment and Natural Resources o DNR ang mahigit 7 kilometrong dilaing bato, Calomambeja Access Road na nagdurugtong sa RA Padilla at bunga sa Caranglan, Nueva Ecija. Layunin nitong mapabilis sa pagdala ng mga aning kasoy at ibang pananim sa merkado at palawigin ng reforestation programs ng gobyerno. Ayon kay DENR Regional Executive Director Paquito Moreno Jr., ang access road na magkakahalaga ng 58 million ay pinondohan ng Japan International Cooperation Agency. Inaasahang nasa 1,400 na pamilya makikinabang sa naturang kalsada. Samantala, isa namang negosyo center ang binuksan sa Macabebe, Pampanga. Ayon kay DTI Provincial Director Elenita Ordonio, makakapagbigay ito ng business advisory services, training, business name registration assistance, registration para sa barangay micro-business enterprises, at magsisilbering OFW assistance desk. Dagdag pa niya, makakapagbigay daan ito sa mga micro, small and medium enterprises upang makapag-loan sa mga government financial institutions, pati na rin ang mga private institutions at cooperatives tulad ng Bank of Florida. Samantala, ayon kay Provincial MSME Development Council Chair at Bank of Florida President Teresa David Carlos, mapapangalagaan ng proyekto ang pagtaas ng ekonomiya ng Macabebe at mga mamamayan. Nagpayag din ng suporta ang Municipal Administrator na si Juby Navarro sa naturang pasilidad. Hinikayat din niya ang iba pang entrepreneur sa Macabebe na magparehistro ng kanilang mga hanap buhay upang mapabilang sa benepisyaryo ng DTI at ng lokal na gobyerno. Sa ibang balita, hinangaan ng Department of Interior and Local Government o DILG ang paglahok ng local government units sa laban kontra illegal na droga. Ipinahayag ni DILG Undersecretary for External and Legislative Affairs and Outcome Officer for Anti-Illegal Drugs, Judge Rico Hanvier Echeverry, ang hindi pagtalikod ng mga LGU sa advokasya laban sa illegal na droga sa pakikipagtulungan sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at Philippine National Police. Sinabi niya sa Regional Anti-Illegal Drug Summit cum Anti-Drug Abuse Council awarding na hindi lamang trabaho ng PDEA at PNP ang pagsugpo sa paggamit ng illegal na droga, bagkus ay katulong na rin ng mga LGU. Samantala, nais ng DILG na tuluyang maging batas ang ADAC Bill kung saan naipasa sa House of Representatives at ngayon nasa Senado. GM De Jesus, CLTV News. Sa iba pang mga balita, bilang pasasalamat sa mga patuloy na tumatangkilik at sumusuporta sa taunang Giant Lantern Festival, mga karehiyon, mamimigay ho ng papremyo ang Robinsons at CLTV sa mga nakibahagi dun sa SMS voting at coupon draw. Kung paano makibahagi sa naturang GLF o GLF raffle promo, alamin ho natin sa ulat ni Rainiel Pawid. Ngayong panahon ng Kapaskuhan, bukod sa libreng Giant Lantern Nightly Exhibit, may pakuluring handog ang Robinsons Malls para sa mga mall-goer. Bawat shopper ay may isang raffle coupon upang makaboto kung sino ang kanilang napipisil sa 7 participating barangays. Kinakailangan lamang na umabot sa 1,000 piso ang kanilang purchase upang magkaroon ng tsansang makasali sa raffle. Kung ang resibo ay mula sa Robinsons partnered establishment gaya ng supermarket o department store, magiging times 3 ang kanilang raffle entry. Maaring kumuha ng raffle coupon sa mga booth na malapit sa cinema area. Ito ay para sa Robinson Star Mills at Robinson Angeles. Ang participating barangay na makakukuha ng maraming boto ay maaaring manalo ng 5,000 hanggang 25,000 peso worth ng Robinsons gift certificate at iba pang gift packs. 25,000 peso worth of Robinsons gift certificate plus 1,000 peso worth of gift packs para sa grand prize. 10,000 peso worth of Robinsons GC plus 1,000 peso worth of gift packs para sa second prize. At 5,000 peso worth of Robinsons GC plus 1,000 peso worth of gift packs para sa third prize. Mayroon ding 3,000 peso worth ng Robinsons GC ang hindi papalarin. Para naman sa mga nakatutok sa CLTV streaming ng Ligligang Parul, may pagkakataon din kayong manalo ng papremyo sa aming GLF Lucky Viewers Choice promo. I-text lang ang inyong paboritong barangay lantern group. A sa Talabastagan, B sa San Juan, C sa Bulaon, D sa Santa Lucia, E sa Kalulut, F sa Santo Niño at G sa San Nicolas. I-text lamang ang GLF space letra ng barangay, space name, edad, address at send to 0998-587-8224. 5 lucky texters ang mananalo sa naturang raffle promo. Para sa mga nais makapanood ng nightly exhibition ng Ligligang Parul, bisitahin lamang ang www.giantlanterns.com
para sa pre-registration. Tatagal ang GLF Nightly Show hanggang January 2, 2022. Rainiel Pawid, CLTV News. Marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News at mga karehiyon. Sa puntong ito, makakasama ho natin para sa ating kilalanin ang kandidato segment ay wala pong iba kundi si Arayat, Pampanga, Mayor Bon Alejandrino na tumatakbo ho bilang vice-alkalde para sa Halalan 2022. Magandang gabi ho, Mayor Bon Alejandrino, at kumusta ho kayo, Mayor? Long time no see dito sa ating stasyon CLTV. Yes, ito mabuti, pagod, dahil sa dinaan nating pandemic, maraming mga problemang inayos muna natin. Opo, Mayor, diretso na ho ako dun sa ating unang katanungan. Kayo ho ay tatakbo bilang Vice Mayor, at kayo ho ay kapartner ho ng inyong may bahay na si Madam Madette Alejandrino naman na siyang tumatakbo bilang Mayor ho at naging bisita na rin ho namin. Mayor, ano ho ang nagtulak sa inyo para piliin yung posisyong vice-alkalde sa darating na halalang 2022? Una, sa biglang pag-asenso ng bayan namin, hindi naman pwedeng basta na lang iiwan ito. Dahil pag iniiwan mo, marami ng investor ang pumasok, matatakot na naman. May ilaw na kami, kailangan huwag namin pabayaang mamatay pa ito. So, kaya nagtulak sa akin, habol ko ng aking asawa, wala namang ibang masasabi natin pwede. Ang asawa ko is 9 years ako nag-mayor, siya laging katuwang ko, alam niya yung trabaho, alam niya yung gagawin niya. Kesa naman doon sa ibang nanungkulan, pero walang nagawa sa bayan namin. Kaya sa akin, diretso serbisyo lang ang payo namin at gusto namin mangyari sa aming bayan. Apo. Mayor, pero kayo po, yung pagtakbo ho ninyo bilang Vice Mayor, ito rin ho ba yung dahilan kung bakit napili ho ninyong kumandidato bilang Vice Mayor at hindi muna hayaan muna si Ginang Alejandrino na siyang tumakbo bilang Mayor naman? Napakasimpleng yan, kaibigan. Una, kailangan may antabay. Yung talagang unang umukit at nagforma kung paano ang Arayat ngayon, kailangan nasa likod ako na laging aalalay para hindi umabisote o hindi na maarang ang pagulad namin bilang Arayat. Mayor, yun hong trabaho naman ng vice-alkalde. Alam natin, nakita naman ho natin, nasubukan na, sabi nyo nga ho, 9 years, yung inyong pamumuno bilang alkalde ho ng bayan ng Arayat. At ngayon ho, kayo ay papasukin naman ninyo ang pagiging vice-alkalde na siyang leader ho ng sangguniang bayan at paggawa ng batas, ang primaryang tungkulin. Ano-ano ho yung mga naiisip ninyong mga ordinansa na kailangan trabahuhin nyo dyan ho sa sangguniang bayan ng Arayat upang higit na mapaunlad at magtuloy-tuloy ho yung pag-unlad ng inyong bayan at syempre para ho sa mga kapakinabangan naman ho ng ating mga kabalen dyan sa Arayat? Una, kailangan makapasa tayo ng batas na pangbayan na bibigyan proteksyon ang mga nag-invest dito sa amin. Kailangan mayroong kasiguruhan na kahit anong mangyari, meron silang sasandalan kung ano man ang magiging takbo ng kanilang investment. Sa totoo lang, maraming nag-invest dito. Problema namin ng Pelco, kaya inibita namin ng City Corp, solar energy to na pwede yung pampalit sa kuryente na dati mataas ang kinukuha ng Pelco sa ibang nagbibigay ng supply. Siguro kung meron kaming solar energy, mura na ang magiging takbo ng kuryente namin sa panahon ngayon. Apo. Ayan, maliban doon sa utilities o yung kuryente, no? Mayor, isa rin ho doon sa mga nakilala kayo yung yung kampanya ho para sa peace and order, no? O yung safety and security gaya nga ho ng binabanggit ninyo. Ano ho yung sitwasyon pagdating naman sa pangkapayapaan at seguridad
dyan sa bayan ng Arayat at ano ho yung mga plano pa ninyo upang higit na matiyak yung kaligtasan ho ng ating mga kabalin na nagtutungo at na naninirahan ho sa inyong magandang bayan? Napakasimple naman yan. Nung unang upo ko, ang pinangako ko is peace and order. Pangalawa, pagbabalik loob sa Diyos dahil nung dinatnang kong mga umawak ng baril dito, umawak lang ng baril, gusto mataas pa kay Lord. Yun ang hindi pwede. At yung ibang nagsipag balik loob, binigyan ko ng pagkakataon, pinasok ko ng sa gobyerno at binigyan ng mga livelihood project para mainto na lang yung sasabihin nating mag-ibang landas na naman ang tutunguhin nila. Opo. Mayor, ngayon ho, siguro para na lang sa ating huling katanungan, ano ho yung maipapangako ng tambalang, kung sakaling pala rin, yung tambalang Alejandrino at lalong-lalo na ho si Mayor Bon na naglingkod na ng pagkatagal-tagal dyan sa bayan ng Arayat at ngayon ho ay sumusuyo para naman pamunuan yung sangguniang bayan. Ano ho yung aasahan sa inyo ng mga taga-Arayat at maging yung ating mga kabalin dito ho sa Pampanga? Dahil, Mayor, alam namin, aktibo rin naman kayo dun sa panggobyerno pagdating ho sa lalawigan. Isa ho kayo dun sa mga laging kabilang dun sa mga pulong at pagresponde kung mayroong problema ho dito sa ating lalawigan. Ang masasabi ko lang, napakasimple. Continuity ng development. Because we are gearing to be one of the key city of Pampanga. Marami ng kalsada ang pinagawa ko. May kalsada kaming palabas ng Concepcion Tarlac, palabas ng Magalang. Halos lahat ng kalsada is nagdugtong-dugtong na hanggang sa may Cabiao. So ang kulang na lang dito is i-maintain at maano yung tao, imulat natin, educate them. Ano ba ang papel nila sa pamahalang ito? At kami, ano naman ang papel din namin sa kasalukuyang pamamahala. So dapat maliwanag sa tao, they are the government. At kami ay steward lang ng government doon sa naipon ng gobyerno, ibinabalik ng kilig sa ating mga pamayanan. Sila siguro dapat maliwanagan ng mga taga-right at ang pagmamahal sa napakaganda. Maraming salamat ho. Mayor Bon Alejandrino, kumakandidato ho bilang Vice Alkalde ng Bayan ng Arayat, Pampanga sa darating na eleksyon sa 2022. Mayor, mag-iingat ho kayo lagi at maraming salamat po. Ganun din po kayo. Hindi pa tapos ang pandemic. Ingat talaga lagi tayo at konting disiplina para malayo pa rin tayo sa parating na bagong virus ng COVID. Ayan po mga kariyon, narinig po ninyo Mayor Bon Alejandrino ng Arayat, Pampanga at magandang paalala ho yan, hindi pa tapos ang pandemic. Thank you Mayor po sa inyong reminder. Mga kabalen at kami ho ay magpapaalam na sa inyo, pero para sa karagdagang detalye, maaari ho kayong tumutok sa mga social media pages ng CLTV News na makikita ho ninyong naka-flash dito sa inyong mga mobile at TV screens. At pwede rin hong mapanood ang CLTV nationwide via Signal Channel 115. At kung nais naman ho ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, abay, pwede ho kayong magtungo dito sa ating website www.cltv36.tv at maging sa ating YouTube channel, CLTV36 Official. Mapapanood din po ang CLTV programs sa ating 39 cable partners dito sa Central Luzon. Sa ngalan po ng buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Binibining Jennifer Salenga, ako si Justin Dizon, ito ang CLTV News Karehiyon. Maraming salamat po.